Hello! Welcome back to my channel, Bobby Vlog. Kung nga pala si Jero, maganda ko pang 3 meters. Pwede mo tignan. Pero wag mo nang titigan. For today's video nga, nandito ulit kami. Nandito ulit pa ako sa lupang parte na nabili namin. So ngayon, kasi nga yung isang pamangkin ko, anak ng pinsan ko, pamangkin ko, kasi yung nanay niya, pinsan ko. So, idol niya kasi daw ako kasi minsan ginagaya niya daw ako mapablog tapos nakikita niya yung mga video ko dyan sa YouTube or sa Facebook tapos ginagaya niya ako pag may ginagawa siya. Kaya nga sinasabi ng pinsan ko, yung asawa niya, yon ginagaya daw niya ako. So ngayon magpa-vlog kami. Siyempre excited na ako kung anong gusto niyang i-vlog. Sabi niya, "Tito, magpa-vlog lang." Oh, yun. So mag-uusap lang kami ng konti-konti para lang may vlog kami at makikita niya yung mukha niya sa YouTube. Tapos pag malaki na siya, 'di ba, babalikan niya yung mga happy moment na to. O 'di ba, matutuwa siya. So ngayon nandito siya sa aking katabi, hindi ko na patatagalin. Gusto ko ipapakita siya si Patong, 'di ba? Ang cute niya. Hi. So Patong, paglaki mo, idol mo ba si Tito? Paano ba mag-vlog si Tito? Hindi mo alam, yung ginagawa mo pag nagluluto daw siya tapos sasabihin niya, hi guys, nandito kami ngayon at magluluto kami." Kasama niya si Nanay Levi niya, si Mama yung asawa nga ng pinsan ko. So anong gusto mong sabihin sa manonood sa atin? Sige na, huwag ka na mahiya kasi makikita mo yung mukha mo sa YouTube. Sige na. Ang tunay na pangalan mo? Giancarlo. Ang nickname niya ay Patong. Bakit naging Patong? Di ba? Ang cute. Tawag niya daw, Patong. Tapos, isa-shoutout mo yung mga tita mo sa ito pala yung isa si William. Di ba? Ang cute nila. Ganyan din ako nung bata ako. Cute ako, di ba? Sige. Balik na tayo kay Patong. Si Patong ay ilang taon na? 6. Nag-aaral. Ano ng grade mo? Grade 1. Si grade 1 na siya. Anong section? Anong pangalan ng teacher mo? Baka mapanood niya to. Yan, di ba? Medyo nahiya siya pero Madam Juan. Shoutout sa Madam Juan niya na nagtuturo sa kanyang magbasa at magsulat. Bakit hindi ka pumasok ngayon? Wala kaming pasok ngayon. Wala silang pasok ngayon. Bukas may pasok kayo. Wala pa rin. Sa Lunes. Tingin ka sa camera. Tapos ano masasabi mo sa mga bata diyan na katulad mo? Welcome. Anong gusto mo paglaki mo? Yan, di ba? Gusto niya mag-doktor. Bakit gusto mong maging doktor? Para magkapagaling ng mga taong may sakit. Di ba? Tignan mo yun. Gusto niya maging doktor. So, ano ba ang gagawin mo para maging doktor? Mag-aral? Mabuti. So ngayon, nag-aaral ka bang mabuti? Tatanungin kita. Gusto mo ba ng tanong? Sige. 1 plus 1? 2. Di ba ang galing-galing niya? Ang galing niya, guys. So, ito si Patong, medyo makulit siya pero vocal siya sa kanyang nararamdaman. Tapos idol niya daw kasi ako, kaya pag nga dumadating ako sa bahay tapos nasa labas ako ng bahay kasi medyo malapit yung bahay nila sa amin. Lagi niyang nire-recognize na si Tito Jerome yan. Kinukwento sa akin nung asawa nung yung hipag ko. Yun, 'di ba? Tapos 4 silang magkakapatid. Tapos yan si William yung kuya niya. Tapos yung dalawa nasa taas. Ginagawa nila yung module niya. Yun. So William, ano masasabi mo, William? Si William ay ilang taon na? Ilang taon ka na, William? 7. 7 years old na si William. Anong grade? Grade 2. Medyo maitim yan pero maputi yan ng bata. Lang siya? Palawalabas. Laging wag matigas ang ulo. Laging masunod sa kay Mama Livy, di ba? Wag matigas ang ulo, wag makulit. Tumulong sa gawaing bahay. Marunong ka na maghugas ng pinggan? Hindi pa.
Anong ginagawa mo sa bahay? Tinatapos ko mo dito. Tinatapos niya daw module niya. O, di ba na magkakiyot? Apir! Yan. So, ano pang gusto mong sabihin? Last na. Oh. Maganda. Oh, sige, bye na. Bye ka na, Sirin. Bye na, William. Bye. Syempre, yan ang vlog ko. Medyo mahaba na to. Sa susunod na vlog ko ay kukumustahin ko na lang siya pag bumalik na ako ng Manila, tapos babalik ako dito. Yun. At kung nagustuhan mo, syempre, huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe. Click na rin notification bell para updated ka sa lahat ng happening. Bye, guys!